Hello mga kaibigan! Okay na po yung aso namin, si Ramsey. Siya inuubo. Oh, very good yung boy namin. 5 days na tuloy-tuloy ko pong ginagawa yung pagpapainom sa kanya ng honey. Effective po talaga. Oh, hindi na siya inuubo. Lalabas na kami ha. Mag-ano kami doon, magpapainit. Magpapainit kami sa init ng araw. Halika na, langga. Labas tayo, langga. Ayan po, napakasaya niya. Hindi mo maiwasan na matuwa ka talaga at medyo maiyak din kasi nga para hindi na nga siya makahinga noong inuubo siya. Pero ngayon sobrang sigla niya at sobrang saya. Hindi na kami nakagastos ng kung ano man sa pagpunta sa vet kasi nga effective talaga yung remedy na ginamit ko kahit na warm water lang at saka yung honey. Talagang napakalaki ang tulong ng mga home remedies. Hindi na kailangan gumastos mahirap pa naman ngayon. Walang pera, wala tayong trabaho kung hindi tayo magra-racket. Kaya napakasaya ko talaga na yung aso ko okay na. Tingnan po natin kung ano yung ginawa ko nung nag-home remedy ako sa aso. Nag-ready ako ng malinis na tubig. Di naman kailangan yung mineral. Yung malinis na tubig lang okay na. Tapos, naglagay din ako ng warm water. Pinainit ko na tubig. Imimix ko po sa malinis na tubig. Ayan. Medyo mainit-init pa. Makikita nyo po na may steam siya. Mix ko po sa tubig, yung warm water. Tapos lagyan po natin ng honey. Kahit hindi naman isang kutsara talaga, kahit nakalahati lang okay na. Or konti lang, kahit hindi naman kalahati, basta meron siyang honey yung tubig. Ayan. Mix lang po natin siya. Mix po. Wala namang kailangang brand yung honey, kahit anong klase, kahit yung local na brand lang pwede na rin po. Ayan, simple lang 'di ba? Malinis na tubig. I-mix mo siya sa warm water para hindi masakit sa lalamunan ng aso. Kahit sa tao nga pwede rin nating i-home remedy ito, 'di ba? Kung inuubo tayo. Ayan na, ready na po. Ako kasi hindi, mag-ready din kayo ng syringe o yung dropper. Kasi nga, yung ibang aso, maselan sila. Hindi sila iinom diretso sa, Ayan, pinapakita ko yung yung gums ng aso ko. Dati, maputla siya. Ngayon, namumula-mula na. Ayan, nakikita nyo, hindi siya iinom sa tasa or sa nilagyan ko. Ayaw niya talaga. Kaya, nakaready palagi yung syringe ko. Ayan. Nagko-cooperate yung aso ko. Pinapainom ko siya. 5 araw ko siyang pinapainom ng warm water. Kada inuubo siya or yung morning, yung sa snack time, lunch time, sa hapon naman at saka sa gabi. Anytime na marinig kong inuubo siya, pinapainom ko siya. Talagang pinipilit ko. Kasi kung hindi mo pilitin, talagang hindi siya iinom. Kaya ayan, maganda yung resulta. Okay na yung aso ko. Napakasaya ko kasi hindi na siya parang hinihingal, parang hindi na nga siya makahinga nung inuubo siya nakakaawa siya. Pero ngayon sobrang okay na talaga. Playing time na po ng mga aso ko. Actually, 8 sila. Yung nasa labas ngayon, 4 lang. Kasi yung isa na allergy. Yung si Alia, yung dati kong pinakita din dito sa video ko.
yung dalawa na lalaki, hindi ko muna sila isasama sa kay Ramsey kasi si Ramsey lalaki siya. So, siniseparate ko para hindi sila mag-away. Kaya 4 na lang muna yung nasa labas, 3 yung nasa loob, at yung baby ko na dog doon sa loob ng bahay. Hindi ko rin pinapalabas muna. Ayan, playing time. Alam nyo, nakaka-relieve ng stress yung mga aso. Napakasaya. Tapos parang excited sila. Kung makita ka nila, takbuhan, gusto nilang magpakarga sa'yo. Basta, hindi ko ma-explain yung kung anong feeling ko talaga pag andyan yung mga aso ko. Sobra talagang priceless yung binibigay nilang kasiyahan sa mga tao, lalo sa mga amo nila. Para silang mga pamilya talaga, kapatid, anak. Ako, tinuturuan ko na anak na yung mga aso ko lahat. Sige ha, tingnan nyo, playing time. Paki-support naman po ng channel ko, Melanie Baximela. Paki-share po. Tapos kung mas nagustuhan nyo yung video ko, paki-subscribe na po. Salamat! Salamat po! I will see you in my next vlog. I love you!